Di kami diri nga imong pamilya. Pero bilang ka ka-cute, nagtuman kasi mong gusto. Uya sa dihang wala ko'y balita bahin nimo. Moto na usang ako pagtuo nga may kuyog kag laing babae nga gibiyaan mi nimong imong pamilya. Day, pasay ko. Ha, pasayo? Saan ba ni Ron? Nagigpagkasal ko sa laing lalaki kaya nagtuo ko mapatay ka na. Imagine na ko na bilang kakatuig Kung meron sa Riyas doon mo eh. ako. Sobra na sa lima. Away mo to. Yes, exit 84 south. Naglipo ko kung ano sa akong taka. Dali mo na, nakapasay ako. Magkapasay lang ko sa mga kibuhat. Tungod kay Grabe, Tingnan ako. mo ang kamagduha si James. Ay, ako may tinukunan mo pa na. Oh, lagi. Ikaw, lagi. Sus. Pero patay na magkasakong pagtuo. Pinakasado man may anang ako na bahala. Pero ako na yung original. Parehas mo ito mo. Kulos original. Oh, saan ko mga kanin na eh? Saan ko mga kanin? Uy, dado. May mo ba? Balik lang ko niya, be. Ay, kaya ako pa ni muna og maayo kung sa may desisyon ini. Kaya sa pagkakaroon, di pa ko ka-desisyon ini. Ako rin ikonsulta at abogado, huy. Ready na po na kong padre, ref. Isa na magpa-ref dali. Nasaan kaya ako ato eh? Hindi siya magpa-ref. Magpa-ref ko? Oo. Hindi na. Ikaw din na. Wa pa ko kasulti sa kumanda na si James. Bahay na dito may baka. Yeah. Akong yung video ko. Itong van, wag yan. Ang gwapo kayo. Nakuha niyo mo ka? Mura. Wow eh. Ako man good give it yung front. Tara, restaurant oh. Ano, wagtang Juliet. Maayong adlaw, attorney Agaton. Hoy, Virgin. Ano yung dito sa forever na Birthday. dito? Wala na yun. Adali. Dayon. Lingkod. Salamat, attorney. Oo. Walay, gwapo kayo pala eh. Oh? No? Dali day. Oh, yung videohan. Tara, yawa sa. Wala. I dare you mag-bikini Tara, ba? grabe ha. Ay, sus. Ang poster mo nila eh. Pagkuan man eh, kanang gift card para Pasko. Oh. Yan, sinuod ato kay DJ Pasko. In the middle of May. I-surprise ang winter, oy. Vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class quality. Saved by your gut. Sus, grabe oh. Hello guys. Sugpuanon the Explorer. It should be at the bottom of the screen. Oh. Apil lang ko pre. Sa presyo nga 30 pesos, na chocolate nga kalami na may kamaya sa gatas. Sulit, kaya make snack time, Jackie time. 100 miles sa bukid din ani. Pang-tagog yung bike sad. Make snack time, Jackie time. With Jackie Bumili Pack. Available na sa sari-sari stores. Live ka? Oh, Live viewers wala. Si Bobo Bota, usa ako sa nakadaan sa Mahimsog ug dagko kayong bakti Ha? sa DYHP ug IFM. Nanay. So akong dasal gikan sa Dios ug sa Mount Station na aming mga grasya We're going Dere down. kay pagka-ice. Ano?
na ta. Mark, English kayo. Yung Mexico man na sila na sila gitawag ng mga katong dagat nga na luhol ang lake. New Mexico. Ikaw mo din nagpakita na pa to sa rancho doon. Lingi agi nyo dito. Nawa. Yata ni agi. Lingian yung bukid. Oh. Kung anong ginawa, Ako nagkuha. Pang break. Naman mo, party daw. papatok up to 1 minute na. Yung 30 seconds. Kani dito na. Kani. Ayos dito. Yeah, hindi pa. Doon gusto mo yung kay kuan ko yung curve. Tin kayo. Nagtabi falling rocks. Tapos doon dito na. Left turn at the end of the road. Proceed on West US 50. Awa. Kat budak bukit. Plus na. Dragon Fruit Plus. Makakabasa Pero sa sa sakit, migraine, bad cholesterol, makatabang kukuhan kung enerhiya sa akong lawa, constipation, dry skin, headache, insomnia, kung upat panagala, di magkakaiba, mag-Dragon Fruit Plus na. Dragon Fruit Plus, makulit sa kapagitan o farmasya sa inyong mga lupa. Di ko dapat mo ginhawa. Eh. Wish.
Pino. Colorado, eh. Ano ni? Samad wa. Wa lati. Grabe yung weather. Inis. Auto disi. Auto. Nate padita ni mo match. Asate. Ate dati. Mata. Auto disa ka disi. Iwa. Hairpins buhok. Today, today. Oh. Grabe din ang lugar. Gitu We're gonna go through there. Video na yan. Ano? Let's charge mo good. Apa na disi. Thank you, baby. Thank you. Thank you. Sa upo sa doon na. Ihanggat mo na today. Sa tungulin na ba? Guys, ako yung mga nest, oh. Arabi ko na videohan. Tagan kayo nests din kaya baga kayo. 7 miles inani. 77. Oh. Urot in break ano ba? Ako pag ano ini dry ang geography ni ko ano sa green. Sa video ko dito. No. Pero may video ko. Ay, Ito. Video. wala kong dunggan, oy. Wala kong dunggan, oh. Nawa. There. Wow. Crocodile. Video, 3:30. Ano na po? Hindi lang video. Hindi na po 30. Dumi lah. Nice kita yun. Lahat dili nice. Nice. Hindi na kaya kasi. Colorado, Colorado, Colorado. Atin pa dito. Atin pa dito. No! Bali! No! Bali tayo! Yes, video. Ala, Jesse. Trucks na dito. Oh, iso. Magka-part 2 man tani eh. Tilagay ha. Asa? Taganap yung videohan sa Colorado. Part 2 ko ni ba? Ako alam day 1 minute. Oh. Hat, asa na tayo maabot? Sa Colorado dito? Ano mo? Oh, dito oh. Kuan kayo. Trucks. 1 mile. Truck runway. Karon. Kaya nung Ay, igo kung nga. ano? Lalagyan na ang kon para mo saka ka niya mo backward. Oo. Moral. Wala na break ba? Yeah. So, saka ka niya muna o kabalik ka. May ano eh. Asan po? Asa? Laro di ka. Dahil ka sa Trans-Central Highway. Ate si, kasi na mo maat. Wait, white shirt. Asa na bita? White shirt. Kani mo ni? Oo, dito tunta kayo. Nilap ito kayo. Dito kayo. Pero kita. Wala kita. Wala lagi. Kaya ko utok na. Dito oh, ni hunong gani siya. Ay man. Wow. Guys, look at that. Sakit ito sa rahong dunggan.